Hindi dapat nabubuhay ang hayop na ito. Alright, kumusta? Welcome back sa Roots TV. Alam mo ba na mayroong higit sa 2 milyong uri ng hayop sa mundo? Ngunit minsan ay hindi dapat tayo nagkaroon ng ganitong uri ng hayop. Kaya mula sa isang aso na may dobleng mga kalamnan, hanggang sa isang misteryosong nilalang na natagpuan sa Thailand, ay narito ang mga hayop na ngayon mo pa lamang makikita. Una ay tingnan natin ang umiilaw na pusa. Paano naman kaya itong kumikislap sa dilim? Ito ay dahil sa siyensya noong 2011. Isinaksak ng mga siyentipiko ang isang gene sa mga pusa na nag-produce ng isang fluorescent protein sa loob ng pusa na tinatawag na GFP. Ginawa ito upang tulungan ang mga pusa na hindi magkasakit, ngunit meron itong side effect na nakapanggigil sa mga siyentipiko dahil ang gene ay galing sa mga jellyfish. Sa ganitong paraan, ang mga pusa ngayon ay kumikislap din sa dilim. Napakagaling dahil ang abilidad na ito ay nagagawa rin ng mga pusa. At narito rin ang crocodile buffalo, ang nilalang na ikinagulat noong 2015 sa isang liblib na baryo sa Thailand. Natagpuan ng mga residente ang isang kakaibang nilalang na tinatawag na crocodile buffalo. Ang hayop ay ipinanganak ng isang inang baka na kung saan ay normal lang naman ang mga dating supling nito. Ngunit malinaw na ang hayop na ito ay malayo sa pagiging karaniwan. May balat ito na tulad ng buwaya at mga paa ng baka, at ang balat nito ay tuyo at nalalagas. Naniniwala ang iba na ito ay bunga ng isang baka at ng isang buwaya, samantalang ang iba ay nagsasabing ito ay maaaring isang uri ng genetic deformity. Sa kahit anong paraan ay masasabi natin na ang hayop na ito ay once in a million. Susunod ay tingnan natin ang asong may 2 paa. Kilalanin natin si Faith. Ang asong ito ay ipinanganak na may 3 paa. Ngunit nakakalungkot na kailangan pang putulin ng isa. Iniwan si Faith na meron lamang 2 paa. Ngunit sa kabila nito, ang asong ito ay nakakalakad sa kanyang 2 paa tulad ng tao. Ang may-ari ng aso na si Jude ay labis na nalulungkot. Nalaman niya na maraming tao ang hindi naniniwala na dapat buhayin ang asong ito. Maraming veterinaryo at mga eksperto ang nagsabi na dapat nang patulugin ang aso, ngunit hindi pinakinggan ni Jude at patuloy na nananalig kay Faith. Determinado si Jude na gawin ang lahat para sa kanyang aso, kaya tinuruan niya si Faith kung paano maglakad at kung paano tumakbo. Nakakamangha na makita ang asong ito na naglalakad sa 2 paa tulad ng tao. Sa huli, naging inspirasyon ang asong ito at nakatulong sa maraming sugatang veterano. Bumisita siya sa 2,000 sugatang sundalo sa ospital. Karamihan sa kanila ay nawalan din ng kanilang mga paa. Ngunit si Faith ay patunay sa kanila na kahit mawalan ka ng mga paa, ay maaari ka pa rin magpatuloy at mamuhay ng magandang buhay. Sa kabuuan, nakita siya ng higit sa 2 milyong aktibong sundalo at nagbigay inspirasyon sa bawat isa. Noong 2006, binigyan si Faith ng ranggo na hindi komisyonado na kilala sa US military bilang E5 Sergeant. Ito ay binibigay sa mga kasapi ng militar na nagpapakita ng husay at lakas. Ngayon ay tingnan natin ang asong ipinanganak na may dobleng muscles. Ang asong whippet na may dobleng muscles ay tinatawag na Wendy. Kung maging bodybuilder ang mga aso, tingin ko ay magiging katulad nila si Wendy. Si Wendy ay puno ng muscles at wala itong halong steroids. Siya ay 60 pounds na purong kalamnan, ngunit hindi ito dahil sa pag-ehersisyo, kung hindi dahil sa bihirang karamdaman sa genetic. Siya ay 2 beses ang timbang kumpara sa normal na aso. Bago siya pumanaw, sumali si Wendy sa isang pag-aaral upang alamin kung paano siya naging malaki, ngunit sa kasamang palad ay hindi malinaw ang resulta ng pag-aaral hanggang sa ngayon. At magpatuloy tayo, tingnan natin ang pato na may 4 paa. Noong 2007, ipinanganak sa New Hampshire, USA, ang isang bihirang pato na may 4 paa. Tinatawag siyang Stampy dahil sa 4 niyang paa. Ang pangunahing pares ng kanyang mga paa ay ginagamit para sa paglalakad, ngunit sa likod ng kanyang mga pangunahing paa ay meron siyang isang pares na paa. Dahil dito ay agad nag-viral ang kanyang larawan. Isang taon pagkatapos siyang ipinanganak, na aksidente siya sa bakod kaya napilitang putulin ang kanyang isang paa. Sa susunod na taon, ang kanyang isang paa ay natanggal din kaya naging 2 na lamang ang kanyang paa, at nabubuhay ng normal kagaya sa mga karaniwang tao. Ang mga eksperto ay hindi kumbinsido kung bakit siya ipinanganak na may 4 paa. Ngunit pinaniniwala ang dulot ito ng isang bihirang mutation sa genetic. Ngayon ay tingnan natin ang giant wetopunga.
malamang na hindi mo pa naririnig ang nakakatakot na nilalang. Ito ay matatagpuan sa New Zealand at ito ang pinakamalaking uri ng weta sa bansa. Ang mga ito ay maaaring magtimbang hanggang sa 3 ons at maaaring magkaroon ng habang 20 cm. Kung natatakot ka sa mga ito ay huwag kang mag-alala. Sila ay medyo mabait naman, ngunit marami pa rin ang nababahala sa kung gaano kalaki ang mga hayop na ito, lalo na't ang mga normal na wetaponga ay mas maliliit. Ngayon ay oras na upang tingnan natin ang Cyclops Goat. Ilang taon na nakakaraan, inaakala ng mga tao sa India na nakakita sila ng isang alien, ngunit ito ay isang kambing na may isang mata lamang. Binabalangkas ng marami ang kambing na ito sa Cyclops mula sa X-Men. Sapagkat ito ay mayroong isang mata lamang sa kabila nito, ito ay nabubuhay ng normal sa ilang panahon bago ito pumanaw. Karaniwan, ang mga kambing na may Cyclopia ay hindi nabubuhay. Ang kondisyon ng kambing na ito ay kilala bilang Cyclopia, na sanhi ng hindi paghiwalay ng utak sa dalawang hemisphere, kaya't bumubuo lamang ng isang butas ng mata ang bungo. Maaaring mangyari ang kondisyong ito sa maraming hayop at maging sa mga tao. Ang kambing na ito ay wala ring mga talukap ng mata at pilikmata. Kulang din ito ng isang tenga at mga ngipin. Meron itong maikling panga at ilong. Ligtas sabihin na ito ay hindi pinalad sa genetics, ngunit sa kabila nito, ito ay nabuhay sa ilang panahon at kakaiba sa karamihan ng mga kambing. Ito ay mananatiling alaala bilang once in a million. At narito rin ang ahas na may dalawang ulo. Nakakatakot kapag makakita ka ng ahas na may isang ulo, lalo na't may dalawang kamay pa. Parihong nagre-react ang dalawang ulo ng ahas. Maaari silang kumain, uminom at magbaliktad ng kanilang mga dila ng hiwalay. Sinuri ng mga eksperto ang mga ahas na ito at natuklasan kung paano ito nangyari. Lumalabas na ang ahas ay magkakapatid pala, ngunit sa loob ng itlog ay hindi sila naghiwalay, kaya naging isang ahas na may dalawang ulo. Ngunit sa katunayan ay kabaligtaran dahil magkahiwalay ang kanilang utak na kung saan ay nag-aaway sa isa't isa. Halimbawa, maaaring naisin ng isang utak na pumunta sa isang direksyon at naisin ng isa pang utak na pumunta sa kabilang direksyon, na nagiging sanhi kung gaano kapag ipakinabang ang abnormalidad sa genetics. Pinaniniwala ang mas bihirang makikita ang ahas na may dalawang ulo na siyang ikinagulat ng lahat. Susunod ay tingnan natin ang giant squid. Ang mga pusit ay misteryoso at kakaibang mga nilalang, ngunit ang mga giant squid ay parang hindi totoo. Tiyak na hindi dapat ganito ang kanilang anyo. Meron silang pulang balat at napakalakas na mga tentacles. Meron din silang napakalaking mata. Marami ang naglalarawan sa mga ito bilang tunay na halimaw ng dagat. Ang mga giant squid ay may pinakamalaking mga mata sa anumang hayop sa lupa. Ang kanilang mga mata ay may sukat na 10 pulgada sa diameter na mas malaki pa kaysa sa karaniwang mukha ng tao. Isipin mo na lamang ang laki ng mukha na nakatingin sa'yo. Ang dahilan kung bakit malalaki ang kanilang mga mata ay dahil lumalangoy sila sa malalim at madilim na karagatan. Ang mga mata ng normal na sukat ay hindi makakita ng kahit anong bagay. Tulad ng kanilang pangalan, ang mga giant squid ay tunay na malalaki. Maaari silang lumaki hanggang sa 60 talampakan ng haba, na mas mahaba pa kaysa sa karamihan ng mga bangka. Sila rin ay napakatibay. Madalas nilang labanan ang mga pating at balyena. Ang mga hayop na ito ay napakabihirang makita. Sila ay namumuhay ng higit sa 1,000 taon, ngunit ang unang larawan ng isa ay nahuli lamang noong 2004. Yun ay sa panahon ng mga Japanese na mananaliksik ang nakakita ng isang buhay na giant squid sa karagatan. Sa wakas ay suriin natin ang pusang may dalawang mukha. Ito ay si Frank at Louis. Tama, may dalawang pangalan ng isang pusa dahil may dalawang mukha ito. Ito ay kilala bilang mga Janus Cats na tinatawag na kagaya ni Janus, ang Roman god na may dalawang mukha. Karaniwang hindi na nanatiling buhay ang mga pusang may dalawang mukha, ngunit sa kabila nito, puminsala sina Frank at Louis ng 15 taon. Sinira nila ang record ng mundo. Kagulat-gulat, wala rin silang ibang mga problema sa kalusugan. Hindi sigurado ang mga eksperto kung ano ang sanhi ng mga pusang may dalawang mukha, ngunit malinaw na ito ay isang uri ng kakaibang abnormalidad sa genetic. Maaring maging kambal na hindi nagkahiwalay sa embryo. Nakakalungkot na maraming Janus cats ang hindi nananatiling buhay, ngunit talagang nakakamangha sina Frank at Louis dahil ito ay nagtagumpay. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yun sa baba ng video at see you next time.